Perfect.
Perfect. Perfect. Perfect. Perfect. Landing na. Bato, bato. So na-try ko na guys, kaya lang hindi ko pa kabisado yung mga ano ng gimbal camera niya. Kailangan ko pang pag-aralan yung mga ano ng camera. So yung flight niya, nakuha ko na siya, paano siya kontrolin, ah, kung paano ko siya hatakin, ganyan. So yakang-yaka ko na siyang kontrolin. So doon na lang sa camera, yung mga shooting, mga zoom, ano ba yung mga pwedeng gawin. So yun ang kailangan kong pag-aralan na naman. So guys, thanks for watching. See you next video. Bye.